sa awidakan, adikan ukele so kabubenar o ano na mauri, nayap kele tanong na so kabubenar o dunia. Giyang ko to abuta na ba't yan ko na itiro na kaon. Ba't yan tiro na kasangkot abuta akatin sumiyama kapi para sa walay, nakagin niya kailan. Kaya tayo nga rin, ginaba ko niya ilan. Kapa kayo, benar kapa kayo. Katin sumiyama kapi para sa trak, niya tayo nga rin, ginaba ko niya ilan. Kapa kayo para tayo, kapa kayo. Aprang ka man ang kaya brilyante, nari brilyante ay, sige na kapa kaya ato, kapa kaya brilyante. Kataya sung dalar, aprang ka man, nari dadaray, sige na kapa kaya karatas, abo kumiyay lang. Saman sa tiwal na yung tao, agyang mo tuwasay, na yun yung kumpirma. Imatog, yung kaya kira, na pugusay ng mga ulama, pugusay ng mga tablig tamaliman, nataskil ka kada. Danya pala kaya, yun na natigin, soro kakaon. Tarami yan, na pumimikiran ng kaubigaran ng. Ugay na sa mga sahabat na sabat sa kaya para kaya na nandun kadir ukuran na may pasok dito kadir Allah Ta'ala sa tingin na dalikal kitab na ray mapihi hudan ng mutakin diyan kaya kitab na benar ada ke sangkaw turuan na para kung mga mutakin pag hindi kadir ukuran na tingin ini sabar Al-Quran suka po sa anak na alak da taguin sa anak sang utamasa si isa madina abada mo pa enggak itu nasuknya lu kayak natigiran na halam soal kalau arah ko badi pusa na yang mo pangiran ini sabar man Al-Quran suka tubuh na suabas apa kaya man Rasulullah ayaw na apa tutubo natigil na iman to nalangon ng mga kukuwarang data mo narilaon suwata nga busuin sa kahirang o agama kati sumiyas katang nakiasag tandang nakuha niyo lang ano ko po nagapurong sa harap ay nituron sa kasyapang sa aura nababaya kiasag tanda pa diyo nagumi po kung kinida kanak udilas gumi po kung lupa na uba kami sa sibuya sa aurat yan nadunbun ino kayo nibay Bening kat naman ka, diyan kaya ayat na ini turun sa sisikat sa lakawan. Tagiyan na di ka gagaw para tiya ko, uba ko baling kasasawaan na para sa kan, kasasawaan na aurat sa kan, kahit kala ka kan sungaran ito wala. Kadiyan meron na kirang suliman. Nandi ka sato kayo ko, Quran namin yung gula lang yan. Iba ito na, pagkamat talakad na nga Quran na maranaw panabasa, at kasabutan ka, na ibigya partin. Allahu Akbar. Nabatan nyo kayo, hindi na pumatiyan sa Quran na yamanan yan lang. Di pinipalago-lago pumatiyan. Ato di sambayang na tutulong sa ano nga na mauri. Napangirap nyo di sambayang Allah, Allah. Ito kong niya panala, katutungan. La ilaha illallah. Ano rin niya so tanong lang, hindi nga natanong kapagalad ako. Iman, nadatanong may nagsubnar. Datanong may nagsubnar ka, ayaw ka kaya kubnar, nakatabuan ka sa iman. Kasi duwalo puso ka, subnar. Iman to na babi ang kapsulat, kadamay na yung puso ka, suwarga o sunat. Di ka kumarajuma, kadamay na yung puso ka, suwarga o marajuma. Di ka palasbik, kadamay na yung puso ka, suwarga o kapalasbik. La ilaha illallah na ayap na di ka di ka palasbik sa oras. Buka lang kalau din naman, may nang katirat yan, kinagagang mga katikaman, oras na pa, kau mapala di simbriyay. Nando balik ka ngirat, hindi ka sa iyang gaya rapulan. Kaya di ka lumayin, ka wato na ikarabutan. Katawan mo, ato na yung mapapadaling sa iyang gaya agama. Iya mo, kasumbayan ka sa dura ka, tasulat na khairon na kami na dunia, wala piha. Mungkin ka kung talim na almad, lisupit talim, khairon na kami na dunia, wala piha. Lumiyo ka sa lalang, wala sa may ko oras na lagad, watong araw, hatol pisa, binila, khairon na kami na dunia, wala piha. Kan dunia, naikalaman at ang siyang gaya dunia. E ginayang niya panutuloy. Na brilyante, udi na ang tunay ni, nadayang na pumalik ang hukot sa kalayan. Elay naman, di ako talukos tanong si Kani, si Kamarudin. Niya batiyak na tigyan sa diriwa, sa timan, ako niya, sa timan na dayang mo. Bilo dayang mo, ay arga yan na 25 million US dollar. Natungan na yung malayarga, na ay kadak na US, dayang mo, ay kadak na dayang mo sa dunia. Ay ginami na palutun, nandun yan nantang, nga na kumukulong, taga-green hills, ana mga kawasa, kag niya kawatan, tanong ang mga bato. Na ginami na kayo, neka sa mingway. Ang bubuda man sa tamasya sigula, tiga pumili na yung kukawasa. Na sumiya ka pala, sa diyo miyan nila kung mga building, at sisipilan sa budo na kinuluto. Na isilin niya malata mo. Naikadakla building sa Pilipinas. Naikadakla abarko sa Pilipinas. Aikadakla mall sa Pilipinas. Naumali na kaulag yung gaya dunia. Natimo-timo ang alango na tamukot. Nautago sa tatiman ng palangina. Ay pamasang ako agama. Nagulka po sa wala. Nakiyan po din ang kaswagama. La ilaha illallah. Ay tama na pala po naman daw siya. Mga bubaya ka na mga inakan. Ay kakasagutin daw siya. Sabi yung kaya ko na yun. Na masutwa.
Nasabab mo sa titan mo di ka paganadasal kay iman, kawallahi lazim katama sa din kita nasubudong kay iman. Natin ito lapan niya kaya kung naging irubasaan. Nalangon na sa sapar, nadigisapar sa binotang. Maluniman ng dagdag ka, hindi pamimikiran mo. Niyakalan ako ni Paratyaya Aranaw. Dahil pagula na Paratyaya. Nandini ka kumang kay eleksyon, dahil may mapag-istorya tanong nakahinaan. Ang tanong ka alistoy, kasunday pa na yung rason nakahinaan. Alam ka, pagkatuka di Paratyaya, kakakato ka, nakaupatay, kaupakatong ka kabusog. Nakaram, suka pamagay. Karam, suka pamagay. Nakaram, sumpo sa suburno. Nakaram, sumpo kita sa suburno. Bapi ang gagawin sa lokal bakaram. Dito ka sa par. Iluto, da Paratyaya. Puwasa, di ka pa kayo suka pamaganda. Di ka pa kayo suka pamaganda. Kabunod pa ka na ka pamaganda. Inuwaya, nada iman. Da iman. Kaya po ka sa par na iman. Nabiya ka tipli. Nagkabuhan sa biyang kaya iman. Ang makaluluy sa katipli. Udah walay ka na pakabaling ka kwa na walay niyan. Udah terak ka na pakadakakuha na terak yan. Udah ka na pakakakuha na niyan. Udah litar ka na baka pulitan ka kwa na litar niyan. Udah iman ka na kakuha kakiyama ka na mamuli man yan. Malagi ka nung pala na iman yan. Nagumapi na iman yan. Baka niya nung kabagi. Ito isa ba? Asita nung buka kuha sa biyang kaya ito na nakapromasan. Iman ito na ayaw ipigag biyang kaya kaya dahil katanong sa iman. Nakiyadan tanong sa awidakan, kiyadan tanong sa gabaw. Sumama nakiyadan sa gabaw kung karuman yan. Suwataan nakiyadan sa gabaw kung wata yan. Tungkay no, na sumama nasara di baka pagagama. Nadinyan yung dilman ang kaya bubay ang mararasan. Makaumasa kanya na maabil siya sila, nasan siya kabayan na kisindiyon. Napirito ka, nayaw ka pa, naparang ka pa. Namiyayaw, namiyapirito, namiyapar, nainubay siya mayan. Nainunduan niya subang kalayan. Adi ko ba siya? Napinipian ina yan, nakiusun yan, napilansan yan, inikasyon yan, napilansan yan. Aw lagi ito magagama, nabapya dunia kasul ba si karuman yan? Dalabot yan. Ini saribuluan lang. Kung ang po sa kumuhaan ni Kumnara, dia mabuang kaya bubay na ayabuang wida kalian, nagiginawan yan. Suwatayan, nagkeda nun sa widakan. Gila may ito suwata na yawida kalian, gila pagkindi ko kama. Amayan, watana nang bakawdug sa biyang ka ng kama. May ada ko kakulog yung ko kama kami, kaswalo malakaw na wida kalian. Amayan, watana nang bakawdug sa tuwa kanan. Namiyada ko tuwa kami, kaswama mayaba. Amayan, nang bakawdug sa biyang ko tabayaba. Namiyada ko kapamayaba kami mamangda. Nabanggaw na miyan nagitigin, amayan, nang bakawdug ko naraka. Ano miyan, tagus sa awidakan. Awidakan na ako kakulog ko kama. Awidakan na ako kakulog ko tuwa. Awidakan na ako kakulog ko mayaba. Nadawidakan na ako kakulog ko naraka. Ay, pagtulungan yan. Ano miyan, tagwang kayo dakan ko kama. Kaya talikuran kami na dunia tanong ka. Datanong may naisukulong na kung ano mo. Tanong takwa Allahu Ta'ala. Kagay sa bisa niyan sa tanong yung mga inang ng mga bubuyan. Ngayon man, ando matatago. At niyada suwang dakan ko karong, niyada suwang dakan ko wata. Nayar ka pala kanyang dakan ko tunganay ka. Nayar ka pala kanyang dakan ko sa lakaw di sa lakaw. At yan makalala ka sila. Awidakan ka nila daw magpusa. Sa awidakan nila daw magulan. Di magulan. Awidakan nila ang tunay nila. Baka makarinyo sa ang tunay nila. Apuin mo, kagada ka. Ubay, lagyan kayo mga tunganay. Kasi mga kadato, siba pa kami akapot niya bugyan. Apot ulit niya ng kayo mo yan. Baka niya katira ba pa, mayroon na naubor ka. Nadakad makapagagama. Kaya kiyadan ka sa awidakan ko tunganay ka. Naudi ka matabli, udi ka mamastoran. Nadi ka katagun sa awidakan. Kaya pagalan siya sa awidakan. Nagupo mamatay sa awidakan ka. Naduwan ka dun ka. Kaya witar kasi sa dunia, na awidakan ko, piyang raw kasari. Naiman to na sana kaway niya awidakan. At yung video ka na kaya napatan ka. Yung kaya pagtautan mo, na iniyawidakan, so kapakapiyaw putaw, kapakapiyaw kayo, kapakapiyaw wato, napinakalipatan niya, nakapakapiyaw ginoon niya. Namimbaran ka so putaw, mimbaran ka so wato, mimbaran ka so kayo. Bilang ko tayo kayo ada arga yan, namimbaran para lula, 30,000. Bilang ko tayo putaw, di ba si pakadarga yan, kaya mbala na patong, namimbaran 50. Nasa kanya na po tayo ba piya sugulan na dako mo na sa kanilo na makaw na lang kakububeso na piya kinabul kanya. Kaya nga sa udakan. May isa ba papangalintang huwag na muri-puri ba yung tanong na kaya maman ng tanong na kasabutan tanongin. Agi yung kaya masusuatan na kapag napastan sa iyo kaya agama agi binulog tala kapata katugul ka sa kuda katugul ka sa aluan na mo. Abar ka tanong kung ka sa kuda kaya lang na say ay tibar tanong na ipatisir tanong yung wanto na ini kaya tanong na maniniyak tanong lang. Kuya tanong sa ulan, hindi tanong pinakapamatay na makapagay tanong sa oras, totas kila kanong kanyo maging oras. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.